Hello po, magandang hapon po sa inyong lahat. Ngayong hapong ito ay ipapakita ko lang po sa inyo ang pagluluto ng mahablangka with coconut sweetened flakes. At ito na po ang ating mga sangkap. Unang-una, 2 cups ng cornstarch, coconut flakes, mais na isang lata ng pinto beans, evaporated milk, coconut milk, condensed milk, 1/2 cup ng white sugar, tsaka gagamit din po tayo ng tubig. At ngayon po ay uumpisahan po muna natin tong paghahaluin. Ang unang-una po nating gagawin ay ihahalo po natin tong coconut milk dito sa ating cornstarch. Yung mga liquid po muna ang unang-una nating ihalo dito sa ating cornstarch. Ngayon po ay hahaluin po muna natin kasi masyado pong malapot yung coconut milk na nabili ko. Yung brand niya. Napakalapot po kasi nitong brand ng coconut milk na to. Ngayon po ay isusunod natin ang ating evaporated milk. Isang lata po ang gagamitin natin. Tapos hahaluin natin. Hahaluin po natin just to make sure na hindi siya magbuo-buo. Pero mamaya pag naging sticky na siya, pwede po tayong magdagdag ng tubig para makakasigurado po tayo na hindi po talaga siya magbuo-buo. Ngayon po ay ilalagay na po natin yung ating 1/2 cup ng sugar. Yung ating condensed milk ay mamaya ko na pong ilalagay yan. Pag tinikman ko siya mamaya na kulang pa yung tamis, so maglalagay po ako ng condensed milk. At sigurado po akong kulang pa talaga ito sa tamis kasi marami po akong mais dito na ilalagay. At saka meron pang pinto beans. Mas masarap kasi pag medyo matamis yung maha kapag marami kang sangkap na nilagay. Ngayon ay itutusta ko po muna itong ating coconut flakes. Ngayon po, ang gagawin po natin ay ito-turn on natin itong stove. So, ayan na. Itutusta natin to. Or hintayin po natin na mag-brown po siya. Ayan. Mga ganyan lang po karami. Kasi pang toppings lang naman po yan sa ating mahablangka. Ngayon ay lalakasan natin ng konti yung apoy. Tapos hahaluin natin siya. At
hintayin po natin na mag-brown po yung ating coconut flakes. Ayan na po, nag-brown na po yung ating coconut flakes. Ngayon ay ito-turn off na natin ang ating stove para hindi po siya masunog. Kasi mas gusto po natin yung ganitong kulay. Dahil malalasahan mo pa rin yung lasa ng coconut kapag hindi siya sunog. Ngayon ay hahanguin ko na po ito para maumpisahan ko na pong lutuin ang ating maha blanca. Ngayon po ay ilalagay na natin tong ating cornstarch. Hahaluin lang natin siya ng hahaluin. Tapos, mahinang-mahina lang po talaga yung apoy. Tignan nyo. Nagbuo-buo pa rin siya kahit na marami tayong nilagay na liquid. Ngayon po ay maglalagay po ako ng konting tubig. Para po malapnaw yung ating maha or cornstarch kapag malapit na siyang maluto. Ngayon po ay ilalagay ko na rin tong condensed milk na isang lata. Tapos ngayon, patuloy po natin siyang hahaluin. Mamaya po kapag lumapot na po siya ay ipapakita ko po siya ulit sa inyo. Ngayon po ay magiging ganito na po ang itsura ng ating maha blanca. Medyo malapot na po siya. So, ngayon ay pwede na nating ilagay itong ating pinto beans. At saka itong ating mais. Hihinaan lang po natin yung apoy natin. Tapos hahaluin natin siya. Ngayon po ay luto na itong ating maha blanca. Ililipat ko lang po ito sa lalagyan. Tapos palalamigin ko po sa loob ng refrigerator. Ngayon po ay ayan na po ang ating maha blanca. Ngayon ay lalagyan natin itong toppings ng ating coconut flakes. Ayan na po siya. Ngayon po ay ilalagay ko po muna ito sa loob ng refrigerator. Tapos mamaya kapag matigas na siya ay ipapakita ko po sa inyo. Ito na po ang ating finished product ng maha with coconut flakes.
Sana po ay subukan nyo ang reseping ito. Sana mag-like, mag-subscribe at mag-share po kayo. Maraming salamat po sa inyong panonood. Ito po ang inyong Ate Mayang na nagsasabing, mabuhay!